Laga natin. Laga. So, tinanggal na po ni Eljon yung natanggal ni Eljon yung brake pads. So, concern guys, squeaking sound when applying brakes. So, clean or brakes. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung ano yung mga dahilan bakit nag-squeaking yung preno natin pagka tuwing na membreno. So mamaya explain ko sa inyo pag natanggalan namin to. Let's go! Apply. Sir? Apply. Guys, let's explain. So, squeaking sound when applying brakes, no? So, kadalasan, ang naging cause ay kulang sa maintenance. Kumbaga, hindi ka na pumupunta ng kasa o kaya lumagpas ka na dun sa mismong PMS maintenance na predictive maintenance na every 10,000 kilometers o every 5,000 kilometers magpas ka na. So nagkakaroon ng epekto yon yung performance ng katulad yan pagka na moreno ka, mayroong squeaking sounds na marinig. So ito yung guys, yung isa sa mga dahilan bakit ang squeaking yung isang brake pads. Kasi kung makikita nyo, ayan o, yung gitna guys, mayroong dumi. Hindi natin alam putik ba, buhangin o whatever na dyan. Kasi yan, ang gagawin natin dyan, nilinisan natin para matanggal yung dumi na yan sa gitna. Kasi yan yung nagkakos ng squeaking. Bakit? Kasi tumitigas yan. Kunwari, mabasa ng tubig yung itong buong assembly na to. So ang tendency nung ito, titigas yan. So pagka tumigas yan, nagkakaroon yan squeaking sounds dito. Kasi dito dumidikit yan eh. So ang gagawin lang natin yan, ganito ang paglinis. Ganito lang guys ang paglinis nito, ha. Guys, no, brake pad, ito isa may rear side, no, ng Altima. Yung isang Altima, sa rear side, no. So ganito yung paglinis natin. Ito, tatanggalin muna natin yung gitna. Yan. Yan yung nagkukos pagka yan ay tumigas. Isa sa mga nagkukos yan, yung putik na yan pag tumigas yan. So yan yung nag-squeaking. Pangalawang cause guys, kung bakit nag-squeaking, yung gilid itong brake pads, matalim yan. Matalim yung gilid na to. So pagka sumagi yan dito, yung talim na yan, so squeaking yan. Squeaking sounds din yung marinig ninyo. So gagawin lang dyan, pupudpurin nyo lang. Pag nag-DIY kayo, ganito lang gagawin nyo. Pupudpurin nyo yan. Yan. Pupudpurin nyo lang yan para mawala yung squeaking sounds. Same time, mawala yung sa gitna na dumi. Yan. Pupudpurin nyo lang yan. Pwede kayo mag-DIY nito, napakadali lang gawin. Kulang lang sa maintenance yung mga sasakyan nyo, kaya nag-squeaking sounds. Yan, ganito lang oh. So wala nang talim. So okay na yan. Tapos itong isa, ganun din. So harap likod, ganun din gagawin nyo. Lilinisan nyo lang. Ganyan lang. Pupudpurin nyo lang yan, yung talim na yan. Yan. Ginagawa natin to guys every PMS. Kasi kailangan talagang kailangan yan ang kasama sa maintenance nyo, linis ng preno. So pasensya na kayo guys, wala kaming gloves kasi naubusan lang kami ng stock ngayon. So wala pa kaming gloves, pasensya na kayo. So yan,
Tapos sa may rotor disc naman, ito yung tinatawag na brake pads. So hindi pwede magkapalit yan, magkabaliktad to ha. Ito yung sa may rotor disc side. Kasi ito metal na to, bakal na to. So pag nagkabit kayo, hindi pwede magbaliktad yan. Baka magkabaliktad yan ha. Tapos pangalawa, ito yung rotor, yung disc natin, yung rotor disc natin, lilihain din natin ng gilid. Lilihain din natin. So ano lang ha, pino lang nakalihang yung gagamitin ito. Lang. Kabilaan po. Yan, kabilaan. Yan. Ingatan nyo lang yung kamay nyo na ipit. Tapos kung mayroon kayong brake cleaner, guys, gamitan nyo rin kung mayroon kayong brake cleaner. Ang gamit namin dito ay Vortex brake cleaner ito. Ito yung brake cleaner namin. Clean up brakes and parts cleaner do, pwede yan. So brake cleaner, Bindex. Ito lang. Ikot mo lang yan, yan. So guys, ito nabibili sa auto supply, mayroon yan. Brake cleaner na to. Tapos kabila din. Yan. Ganun din yung brake pads. Tapos guys, since na linisan nyo yung brake pads, so lalagyan nyo lang yung brake pads ng grease. Ito ang gamit namin itong grasa. Ang gamit namin grasa guys ay worth, so medyo mamahalin. So pwede naman yung gagamitin yung grasa sa mga auto supply, pwede po yun. So, yung brake pads natin, yung dulo natin, lalagyan natin ng grease. Ito yung pinaka grease point nya. Yan. Kasi gumagalaw po yan. Habang namimrino kayo, gumagalaw po yan. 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 Tapos ibabalik na ngayon yan. Anong palatandaan kung inner o outer yung brake pads? So pagka inner guys, ang makikita mo bilog. O ito. So makikita natin. So ganyan yan. Yung inner, siyempre nakalapat sa piston. So bilog yan, no? So lalagyan nyo rin ng grease point ko. So guys, pakilagyan na lang ng grasa rin ito pagka nagme-maintenance kayo. Lalagyan nyo. Saka kanya ngayon ikabit. Yun. Tapos itingnan nyo dito sa likod, sa cover, yung nakalagay doon sa may piston side. So ito yung bilog na yan. So piston side, ito dito sa inner yan. Tapos itong isa dito sa outside. Yan, outside side. Kaya mali ito guys ha, kasi dito mo lang titingnan yung piston na to, kung ano yung lumalapat dun sa brake pads. So ganyan siya, no? So yan, ganyan. Tapos ito, yung caliper pin, lalagyan nyo rin ng grasa. Pinaka-grease, so katulad yan. So, lagyan nyo rin ng grasa yan. Saka ngayon ipasa. Saka nyo ngayon higpitan. Yung talang ganyan. Reverse position lang guys ha. Tapos iikutin nyo. Bukan nyo ibutin. So
smooth na sa pag-inigot mo. Wala na siyang sabit. So, ibig sabihin, kahit na makapak ka ng preno niyan sa may footstep na pedal, so, walang ingay ito yan. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa ating vlog ngayon. So, squeaking noise when applying brakes. Tuwing ano lang yan. Madalas yan, nagkakaroon yan nung pagkatapos nung ulan. Siyempre, lalabas ka pag umuulan. So, dumidikit yung mga dumi. Dumitigas yun habang tumatagal. So, yun ang nagkakaroon ng squeaking sounds. So, halos kalabanan po yan guys. Pagkatapos po ng mga bagyo, ulan, gano'n. Basa yung kalsada. So, hanggang ito lang guys. Maraming salamat. So, shoutout nga pala sa mga audience ko sa Masbate. Masbate sila lahat. So, sila Eljon. So, yung mga gayon. Albert. Hindi ko napangitin yung iba. Sila Aaron yun. Maraming salamat. Thank you. Yun!